Hello everyone, it's me again, Jackie Bautista. Welcome to my YouTube channel. Bali ngayon pupunta po kami sa Colmar. Bali Colmar, part po siya ng France. Bali sikat po siya pagdating sa Christmas places. So tara, samahan nyo kami. We are in Colmar. So, we are now going at Trentino to make Giro in the place. So, we did Giro. So, we Giro. Non-record of you. Ganda. So yung pinuntahan namin kaninang Starboard, 1 hour ang trip papunta dito, from there to dito. So sarap ka pala. Cinta. Mercato. Mamaya na yan. Pero na lang laging ginamit. Guys, maganda lang. Gusto na sila. Dobe. See. Ayun, Philippine flag. Yun po, sinusundan namin ang Philippine flag. Ang aming tour guide. Yan naman si Catrino. Catrino. Sa'yo. So. Non sinistra, non destra, sempre dritto, ok? Ok, quanto tempo di droga? Magaling silang mag-ano ng kuha. Hanap tayo. Palba sa'yo ng kanilang ano. May ilaw, oh. May ilaw. Saan tayo? Canal. Parang nagalit yung Italiano kanina. Yung Italiano ba yun? Say, parang doon ka dyan kay Salina. parang mini Venice sa tinatawag nila. So, baka doon galing yung mga tao, diretso doon eh. Papunta balik na dito.
Ano yung nahanap natin? Yung hindi ko naman sa fan. Susunod tayo sa madaming Quoi est-ce qu'il y a avant? Jamais ouais, voilà, qu'est-ce que tu fais ça combien à 10 personnes? ayun, hanapin mo ngayon sa mapa na yan yung nakalagay. Go right here. We'll find the place. Sundan natin ang kanal. At yan ang walang dahon. Pero magaganda. Saksan bundok. Kiko. Pwede yan natin kahit yung hantungan ng palisan pa kaya. Ito na. Ito na yan. Mahaba. Pasang mahaba ito. Siguro. Tingnan mo sa ano. Oh, di English eh. Ano? Dito naman sa gilid-gilid eh. Baka sa mapa number 14 yan. Walang tubig? Kanal. Baka isang diretso pa doon. Hanapin natin. Hanapin namin. Ito. Yung ano, bilik mayaman sila sa ano. Ayan, upitan na kaya ito. Halos dikit-dikit na rin pala ang kanilang ano gada eh. Call. Daming tao. Andiyan mo. Saan kami dun? Dulo.
mahal man ang kayo pa ba din? Ay, eri na nga. Kita ko na picture. Ayun, no. Ayun. Little nga eh, di yan maliit. Petite eh. Hindi nga lang little, kundi petite. Kaya mga halaman eh. Ito siguro ata ito. Doon, ayun, doon, hindi yan. Ayun. Wala ay pera. Ito. Toilet. Ayan. Doon yung ating Toilet. naka-aro pa eh, Petite Venice, di ibig sabihin niyan. Diretso pa tayo, no? Baka yung pag ano. Ayun. Ano pa rin sa loob, oh? Parang grocery. O yan nga, ang La Petite Venice. Kuala. Woo! Nasa France na kami ngayon. Nasa Petite. Ayan, oh. Tuntunin natin konti dyan. Oh, di ba? Tay. Tinatawag nilang La Petite Venice. Small Venice daw. Dito sa Colmar. Style Venice. Inspired by the Venice. Venice. À mon avis, c'est plus réputé pour justement, c'est surtout plus réputé pour les trucs de décoration. Taga saan ba kayo, ate? Taga saan kayo, ate? Lipa nga. Lipa. Oh, taga sa mga taga Lipa food yan. Napuntahan na po namin yung target place, so pabalik na po kami. Wait. Ganda eh. Medyo makulimlim lang. At ang tempo dito is humidity. Siguro sa gabi dito maganda, mainlaw. Sa kabilang mainom na. May toilet ulit, oh. Baka gusto yung mag-toilet eh. Magandang merkatino dito sa Colmar. Mas maganda po dito sa gabi at kita ang mga ilaw ng kanilang sign. So,
Ah, ganda! Ganda. Nantay nila yung kahoy. Hindi nila inaalis. Kung ano yung dati, yun pa rin. Yung kanilang mga bahay dito. Jostra. Saan na tayo? Diretso pa. Nadalan na ba natin kanina to? Nadalan natin kanina to? Ano? Dito. Nadik ko ah. Dito tayo, dito. Mag-alas 4 pa lang. Nakakabalik pa ang tubig. 4:30 naman daw tayo magkita-kita, no? Mahaba pa 4:30. So, doon na po nagtatapos ang ating Colmar France Tours. Hope you like this video. Please subscribe to my channel and like and share and comment na rin po sa mga hindi pa po nagsusubscribe. Please subscribe. So, stay safe everyone. God bless. Till to my next vlog. Bye-bye.